Ganito ba nangyari sa Facebook account mo, idol? Huwag kang mag-alala. Aayusin natin yan not more than 10 minutes. Okay? Huwag kang mag-alala, okay? So tara, ano pang inaantay natin? Let's start na, idol. What is up mga social media warriors, no? It's me again, i-vlog at your service. Okay, for today's video mga idolo, meron po akong share sa inyong video na kung saan is kung paano pa ayusin yung mga suspended Facebook account nyo sa Facebook. Okay nang wala namang kadahil-dahilanan pero nasuspend pa rin ang Facebook nyo. So, huwag kayo mag-alala dahil maayos natin yan not more than 10 minutes. Okay? Okay, dito mga idol, wala po tayong kailangan na i-download na app or pumunta sa kahit saang website, okay? So dito, ang kailangan lang po is yung Facebook natin mismo, okay? So ito lang po ang kailangan natin mga idol, no? And nga pala, need ba updated Facebook? Kahit hindi idol, it's fine, okay? Basta ang importante is nakikita mo tong ganito sa screen mo or sa Facebook mo kapag inopen mo yung Facebook, okay? So yun. Now, total, andun na rin tayo. So, tara, click natin yung Facebook ulit. Tapos, ito pang sabi sa account ko. No? As you can see, we suspended your account on January 28, 2022. So, ibig sabihin yun, kapag di pa po ako naayos yan, ibig sabihin wala na pang account ko. Suspended na po for a lifetime yan. Your account or activity on it doesn't follow our community standards. So, ito, hindi ko alam kung bakit hindi ako nag-follow. Wala namang ginawa dyan. Hindi ko pang naayos yung Facebook account ko na yan. Pero, as you can see, nasuspend agad ng hindi ko nalalaman, di ba? So, ibig sabihin, kapag kaganyan, may gumamit sa Facebook mo nang hindi mo alam or may nang hack sa Facebook mo nang hindi mo alam, okay? Kapag once na nangyari ito sa Facebook account mo. So, yun lang naman ang pinakadahilan kung bakit sinususpend ang yung account. Kasi nga po, what you call this? Kasi nga po, yung mga, yung Facebook is, alam na alam yan kapag hindi ang mayari ang gumagamit ng Facebook, okay? So, ganun katindi and ganun kalupit ang Facebook. Sabi pa dito is 3 days left to disagree with the decision. Medyo nabubulol tayo, my goodness. Okay, so yun. Ang sabi dito is, itong sabi ng Facebook, if you think we suspended your account by mistake, we can take you through a few steps to disagree with the decision. So yun nga, ibig sabihin nun is, di ba, hindi mo nga alam kung bakit nasuspend account mo. So dapat syempre mag-disagree ka kasi nga wala namang dahilan kung bakit masuspend yan, di ba? Kasi nga wala kang kalam-alam na suspend na pa account mo. That's why dapat kang mag-disagree dyan. So sabi dito is, you have 30 days after we first took action on your account to disagree or your account will be permanently disabled. Wow! Yun ang pinakamasakit mga idolo kapag na-disabled na account mo permanently, wala na. Bye-bye Facebook, bye-bye memories, bye-bye na lahat ng mga activities mo sa Facebook. Wow, napakasakit nun. Kasi nga po, alam naman na halos lahat sa atin is doon na po nakalagay ang mga memories natin, okay? Nga pala, once na, tawag doon, once na disabled dyan permanently, kahit i-search mo sa Facebook, hindi mo na rin po yung makikita, okay? So, wow, napakasakit nun mga idol, okay? There are 3 days remaining, o 3 araw na lang mga idol kapag di ko po na disagree to, wala na po ang Facebook ko. Oh my goodness. Di ko alam kung bakit ganun pero wow, napakasakit yan mga idol. 3 days left to disagree with the decision. So that's why dapat ko ma-disagree to as much as, as fast as possible or as fast as I can. Okay. So sabi dito is, please note that we can have few reviewers available right now due to coronavirus pandemic. Because of this, we may be unable to review all requests and oh my goodness. Ito ang pinakamasakit idol kasi nga limitado lang po yung tao dun sa kampanya ng Facebook para makita yung mga tawag dun, yung mga gusto nyo ipa-review sa kanila. So that's why dito is paswertehan na lang kapag di po nakita yan ng Facebook yung tawag dun na nag-disagree ka. Well idol, sorry na lang kasi nga magtataka ka na lang permanently deleted na yan or permanently disabled na yung account mo. So wag naman sana ganun mangyari sa mga account natin, di ba mga idolo? So yun. So dito mga idol, so as you can see mayroong pasababa, disagree with disagree with decision. So dapat ito idol is i-click mo yan. Okay, pag na-click nyo yan, okay, ito no, what you call this, try natin i-click yan, no? O, click natin. Nga pala ito yung account ko, i-vlog. Okay, so ito po yung suspend ko na account. So kapag hindi po ikaw yun sa pictures, ibig sabihin hindi po ikaw yan. Ibig sabihin hindi po Facebook mo yan. Okay, kaya huwag kang mag-alala. So tara, disagree with decision na tayo. Click natin yan. So eto na, here goes natin.
So sabi dito is country code, Philippines, enter number. So lagay mo po number mo dyan, yung number na ginagamit mo sa Facebook, of course. So nga pala, if ever nakalimutan man, is paano kang mag-alala. Sabi dito is adding your number here, let's Facebook. Use it to help you like in protect our community, accurately count people who use our services, and assist you in accessing Facebook and off-in programs and etc. Okay. So that's why sabi dito, nga pala napaka-importante pala dito ang number mo talaga, as in yung number mo na ginamit mo sa Facebook. Okay, so kapag nakalimutan mo yan, sorry ka na lang, okay? So in my case, kahit pa paano naalala ko pa rin, okay? Huwag niyo pong kakalimutan, country code natin, Pilipinas po tayo, sa Pilipinas po tayo nakatira. Kung maliban lang ako sa ibang bansa ka. And maliban lang kung number na ibang bansa yung ginamit mo. So in my case, ito po yung number ko na ginamit sa Facebook. 650. So ito. And then pagka ganyan, send login code mo lang. Kapag click niyo send login code yan, so itong lalabas. Here goes nothing. So yun, loading na siya. So wait lang po natin mga idol, and then boom, wait lang po, may mag-text po yan na code galing sa Facebook. Okay, just wait lang for a while. So yun na, ang code natin is 649. Okay, 649 440. So ito. Now if ever mga idols di po nag-send yung code nyo, pwede pong pinutin ulit itong resend confirmation code na para mag-resend po ulit ang code nyo, o para i-send po nyo ulit ang code nyo. Okay, so yun, next natin to. Nga pala, pwede may update number mo if gusto mo lang naman. Okay, pero in my case, din po i-update. Okay na po yan sa akin. So yun, so next na natin. Let's see ito yung number na ginamit ko. Pero pagkakalala ko, ito yun eh. So wait lang natin. So yun na. Record a video of yourself to make sure you're a real person. When you need to record a video of selfie, we'll ask you to move your head during the recording to help us capture your face at different angles. Okay, so dito mga idol, para makilala ka talaga, dito po i-record yung sarili mo. Okay, so tara, i-record ko pa yung sarili ko, yung mukha ko, okay, para makilala talaga na ako yung sa Facebook. So okay, buksan natin yung ilaw. Okay, so yun, record a video na tayo. Okay, take a video selfie. Next, hold your phone at eye level. Next, enabled. Okay, allow natin yan. Okay, so yun. Ito tayo mga idol. So medyo pagod pa, katapos na magbike. Okay, up. Okay, side. So okay, so yun. And pagka ganyan, submit mo lang. Let's see. Sabi pa dito is, thanks for completing these steps. Submit this video to help us confirm your real person. Submit. So yun, medyo haggard yung mukha natin dyan. My goodness. Pagpasensya nyo na ng mga idolo. Okay. So wait lang, no? So medyo matagal-tagal ang loading. So yun na. Sabi dito is, if you disagreed with the decision. So yun, na-disagree na tayo mga idol. So okay na po yan kapag ganyan. It usually takes us just over a day to review your information. So ibig sabihin nun mga idol, isang araw lang, agad-agad ma-review nyo lang ating information ng walang kahirap-hirap. Okay? That is why, ang kailangan mo lang dito is wait for 24 hours and then mga gantong oras. Tapos, try mo off Facebook mo. Now, kapag na-open mo na yan, just like that mga idol, easy, normal Facebook account ka na ulit. So, ganun lang kadali, di ba? Ang kailangan mo lang is, complete ka, mag-disagree ka, tapos mag-send ka ng tawag doon, video, ganun, chuchu, tapos pag nakapag-send ka itong sabi niya agad-agad, for example, sa pangalan nyo, in my case, if you disagreed with the decision. So, ibig sabihin po, as you can see, may date pa yan dyan. Nag-disagree tayo nung January 1. So, Happy New Year to everyone nga pala, okay? So yun lang mga, diba? Napakadali. Walang kahirap-hirap. Ganun lang kadali. And then, kapag, tawag doon, kapag di po gumana yan, try nyo lang po ulitin. So, another is, kapag di po siya nag-respond kagad, wait lang po kayo, okay? Kasi nga po, hindi lang po ikaw ang tawag doon, ang inaayos niya. Marami po pong iba, okay? So, yun.
Now, kung makita natin yung mga video sa gilid, if interesado kayo, well, watch my video, okay? Tungkol din po yan sa mga tutorials na gusto nyo panoorin. So, yun lang mga idol. If you like my video, please leave a like mo dyan mga idol. Di na po magtatagal pa mga idol. So, next time, peace out and keep safe everyone.